What's up guys, it's WGOOGGYNO, and for today's video, unbox natin ang first ever mechanical keyboard, which is the Royal Kludge RK61 game keyboard. So let's go! So yun guys, so nabili namin ito sa Shopee. So lalagay ko yung link sa description below. Yan, so gusto niya i-check siya. And yeah, may kasama tayong freebie which is yung RGB noise cancelling headset. So ako din nagulat, may kasama pala siya. So ang napili ko is yung RK61 RGB black brown switch. Yan, so buksan na natin siya. So guys, ito yung Royal Kludge RK61. So compatible siya sa Windows, Mac, sa mga mobile phones natin, Android and iOS. It supports Bluetooth and USB wired dual mode connection. Next naman natin guys, ang Dark Alien E600 RGB game headset. So freebie lang siya sa nabili nating RK mechanical keyboard. And ito right now ang ginagamit ko pang record and also sa gaming, palitan lang ng palette. So good quality naman siya so far. So guys, ito na yung look niya pag naka-on na siya or naka-connect sa laptop. Yan, so RGB lights sa magkabilang headphones and sa mic din. Yun lang guys, so if interested kayo, check nyo lang yung Shopee link sa description below. And see you sa next vlog. Don't forget to like, share, subscribe. Bye!